Gagawa tayo ng challenge at i-raffle natin yung pangalan natin. Kung sino yung mapili sa raffle, yan ay gugupitan natin. Unang pangalan. Ang unang pangalan, Court yan. Kortong. Korto nga, kita nyo. Junpil. Next. Lloyd. Roll. Hindi ka sa amin pag mabunot ka namin, kakalbuhin din talaga namin. Ano, Junpil? Junpil! So, siya yung gugupitan natin. Baka ano na nangyari sa akin, ha? Asa mo, nakita mo magpasipaw ka? Sabi. Hindi ka lalagay. Wag na lang. Huwag na natin tong tuloy busak. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss, and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, issue boy, this is Boss Jupiter of Ju Films. And for today's video mga boss, nandito ako sa bahay nilang Court mga boss. Kasi may gagawin akong challenge sa kanila at dapat kasama sila. So ayun mga boss, bago po natin simulan tong video mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin itong mga boss at pasukin natin sila kasi nandito na ako sa bahay nilang Court. At ang alam ko, tinatanong ko yung papa niya at alam ko ay natutulog pa sila at tulog pa sila dun sa taas. Okay, pasukin natin mga boss. Lid, may sunog, Lid. May sunog. Ba't tulog na tulog pa kayo? May sunog, Lid. May sunog. Bakit ang tagal niyang gumising? Haggard face. Haggard face. May gagawin akong challenge sa inyo. Dapat kasali kayo. Court. Gising na. Uy. Ala, flex mo muna yung bagong tato. Ayun. Gising na, Court. Uy. Gising na kayo. Good morning. Court. Aratis na. Tara na. May gagawin akong challenge sa inyo mamaya. Ha? Dapat kasali kayo. Tayo ka na. Dapat sasabay kayo. Hindi na, maganda na kayo. So, ano, antok-antok na mga mukha nyo. Ito pa yung isa. Ay, gising na kayo. Ano, nanguton na. Gising ka kayo. Tayo kayo. Ayaw na talaga tumayo, ha. Marunong ka pala magsipilyo, Boss Lloyd. Akala ko hindi ka marunong magsipilyo. Pangina mo! Marunong ka pala mag-toothbrush. Mga ilang araw ka mag-toothbrush. Isang beses lang sa isang buwan. Mga 3 beses sa isang buwan. Buti na, nakilala mo pa yung toothbrush, Boss Lloyd. Akala ko hindi mo na nakilala yung toothbrush. Nag-away kasi kami. So ngayon, meron akong challenge sa inyo. Gagawa tayo ng challenge at i-raffle natin yung pangalan natin. Kung sino yung mapili sa raffle, yan ay gugupitan natin. Example, pag nagbunot na tayo, tapos makuha natin yung pangalan mo, Tapos ikaw ang gugupitan namin. Dito kami magupit sa'yo. Tapos kung si Court ang mabunot, siya yung gugupitan natin. Tapos kung ako yung mabunot nyo, ako yung gugupitan nyo. Payag kayo. Sige. Okay, so okay mga boss. Gagawin na natin Para tong sa inyo. para sa inyo, gagawin namin tong simpleng challenge na to. Ang unang gagawin natin ay gagawa tayo ng raffle ticket. So kayo nang gagawa, Boss Lloyd, Ito yung ballpen. Putulin mo muna. Gumawa kang 3. Excited ka na ba? lawayan. What if pag may tatanong ko sa'yo, what if pag ikaw yung mabunot?
Pahig ka ba na gugupitan ka namin kahit hindi kami marunong maggupit? Payag lang, boss. Ikaw, Boss Lloyd, what if ikaw yung mabunot namin? Ano, boss? Ikaw yung Suntukan tayo, boss, kasi bagong gupit ako. Ano? Pahig ka ba na kami magupit sa'yo? Gugupitan ka ulit namin tapos kahit hindi kami marunong magupit. Ano, boss? Challenge na, boss. Okay lang, boss. Kahit di kakalbo ka, boss. Hindi ka kalbo. Sa akin pag ako yung mabunot, okay lang. Pero dapat galingan nyo sa paggupit. Ha? Lagot kayo sa akin pag pangit yung gupit ko, ha? Hindi kami marunong, boss. Wala ang pangalan. Ako na pangalan. Court. Bugain mo to. Court. Kortong. Yan. Kortong. Kortong nga, kita nyo. Tapos, Bibot. Kaloy, dun dito kaloy, boss. Junpil alias Bibot. Bibot. Ay, isa to? Papju. Popjo. Papju, sada. Papju. Paho. Paho. Ito. Okay. Lagay mo muna sa ano. Kopi. Roll nyo muna yung papel. Ta-ta-ra-ta-ta-na-na. Boss, paano mag-roll, boss? Di ko marunong mag-roll. Paano mag-roll? Ikaw, Boss Court. Alam mo ba kung paano mag-roll? Galing niya Hindi, mag-roll. boss. Ha? Alam ko magaling ka mag-roll. Baka Matagal di ka na, na- boss. Baka si Boss Lloyd. Ikaw, magaling ka Hindi ko mag-roll. no? marunong mag-roll. Okay, roll. Ganito na yun. Ito, kainin mo. Hindi na, lagay mo na. So ngayon, tapos na yung pag-roll. Oh, tapos, hindi, boss. Tapos na yung pag-roll. Tapos na yung pag-roll. So, practice muna tayo, ha. Practice muna tayo. Trial lang to. Okay. I-raffle mo muna. Tang, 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 tang. Tayo muna. Okay. So, bunot ka na, Boss Lloyd. Ikaw na lang magbunot. Tadang. Tug. Play na ni boss. Oh, hindi pa, trial lang yan. Try. Tug. Example, kung kaninong pangalan yan. Okay. Bibo to. Kapag mabunot yung pangalan ko, ako yung gugupitan nila. Pero trial lang yun. Sige. Trial lang yun. So ito, start mo na. Mamaya na, bibili muna ako ng tubig sa labas, ha. So ayun mga master, umalis na si Boss John Bell, bumili ng si Yakun. Ito. Ang daya. So, ayun mga master. Mandaya kami ni Boss Court. Bahin natin yung pangalan. Ito. Puro pangalan niya ilagay natin. Para di niya lang. Tapos yung isa. So, ito mga master. Puro pangalan niya nakalagay dito. So, itong nasa loob, kukunin natin to, ilagay natin yung mga pangalan niya. Ayun lang. Ito na ba? Matapos roll mo. Roll mo. Bilisan mo, baka bumalik na yun. Kimpil, puro pangalan niya. Tapos ito, tapo natin to kasi pangalan to ni Court. Tas akin. So, okay na to. Punta na si boss, nakita namin dyan. Bilisan mo pa. Okay na? Okay na. Ayan na. Si boss. Start na natin. So, trial pa yan. Trial pa yan. Tapos na yung trial po. Tapos yung trial. Kung sino yung mabunot, gugupitan natin. Tapos, what if lang, pag ikaw yung mabunot namin, Okay, ayos na boss. sa'yo. Oo. Kahit hindi kami marunong magupit ni Boss Lloyd. Oh, okay lang, kahit kalbo niya pa ako. Manda ka sa amin, Kahit kakalbuhin ako ka. boss, handa ako magpagupit kahit bagong gupit ako. Kahit kakalbuhin ka namin. Oo, Okay, start na natin. kinakabahan ako boss. Bakit? Pag ako yung mabunot bagong gupit kasi ako. Handa ka sa amin pag mabunot ka namin, kakalbuhin ka talaga namin. Okay, ihipan mo muna. Ihipan mo muna. Ihipan mo muna. Pakita, ihipan mo muna. Okay, let's go. And 3, Ipa natin. 2, 1. Paano, John Phil? John Phil! So, siya yung gugupitan natin kay Del. Oh, ano yun? So, Trial pa yun? Di boss, Play okay. na yan. Kanina kasi. Wala nang trial dayan. Tongin na yun. Sige na So, nga. ikaw yung gugupitan namin boss. Okay, sige, handa na ako. Gugupitan niyo ako kasi Dito, medyo dito. mataas naman talaga yung buhok ko. Ha? Saan tayo magupit doon sa labas?
Okay, sa labas na lang. Ang butlaga. Uy, sa amin eh. Sa amin daw po dito sa taas. Magsamin ba ganda? Oh, tanda ko sa amin. Sa amin eh. Ano lang, ginasamin good. Ay, yung pahakan. Dili lagi. Tara man lagi, tara. Ready ka na ba gupitan? Ready na. Pero manda kayo sa akin kung anong gupit yung gagawin niyo sa akin ha. Dapat kalbo, boss. Kalbo. Ano yan? Oo ba? May day. Try na, try. Sige, okay lang yan. Try na, try. Ayaw na uy. Pantay mapahak lagi. CD. Hindi ka kabaw mo to, be, kabaw. Dili ka ba? Diba, matute. Pataka. So, bunutin nyo. Ay, nakuha ko na akong kuon. Uy! Baka ano na nangyari sa akin ha? Asa mo nakita mo magpasipaw ka? Ulo. Sabi. Luyo na, lalaki. Ano yun? Hindi, bago. Wala. Picture isa. Ano yun? Plano mo pasipaw wala. Pakita mo sa akin, picturean mo. Hagdan ba? Hagdan. Save you. Ay, kay palaw may litso. Pagkaam ni Seb Tupi eh. Lawag kayo, Flim. Gaganti ako sa'yo, kakalbuhin talaga kita. Ayos, sinubos lang. Save you naman. Pahak. Nagapahak yun. Parang may iba nangyari sa buko. So, manulubi. May tanong ako sa'yo, Boss Lloyd. Marunong ka ba talaga maggupit? Oo! Ay, baka nagmamarunong ka lang eh. Di ba ako nakaranas ng gupit, boss? Ang laki ng bawas ng buko. Hindi mo Yan na sa'yo. May napansin ako ba, bakit wala kayong tubig? Ha? Di yun usos. Di mo usap utang. Bakit walang tubig? Hindi na barbershop. Oh, ano yan? Okay. Hindi na Ilag na. Wag na lang. Ayoko na. Uy, pag maggupit kami dun sa barbershop, Hindi ka dahan-dahan. Kasi walang bayad, boss. Boss Lloyd, pwede ba ako makabawi sa'yo? Ikaw yung nabunutan, boss. Pero magaganting. Huwag na natin tong tuloy, boss. Punta lang ako sa barbershop. Ano yan, samahan niyo ako dun sa barbershop. Tapos na yung challenge namin. At yun nga, ako yung minalas sa pagbunot ng pangalan kasi yung pangalan ko talaga yung nakuha. Kamusta yung paggupit nyo sa akin? Okay lang ba kayo? Magaling ako magupit. Ikaw na naman gugupitan namin, Kurt. So ito mga boss, tapos na yung challenge namin mga boss and ipapatuloy namin to dun sa barbershop. Samahan niyo ako dun sa barbershop. Sige. Okay, let's go. Galing pala maggupit ni ni Boss Awing Barbershop. Dito lang sa sa may ibabaw basta kay Magallanes. Tapos na yung gupit namin mga boss. Maraming salamat sa mga boss ko dyan na nanood ng simpleng vlog na to. So bago po natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Lloyd Taghoy. Subscribe nyo. Yun lang. Bakit yun lang? Napansin ko, pag nagpapasubscribe siya, hanggang yun na lang. Naalala ko palagi yung nasa birthday. Lloyd Taghoy, pag-click sa subscribe button. Ano pa gusto mo sabihin? Don't forget to click the subscribe button at notification bell para more updates sa mga susunod kong video. Totoo naman. Okay mga boss, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss,
Thank you for watching.